came back from the market. We bought some galonggong, and I'll show you how to clean them. So you just wait. I'll show you the detailed one after this. Saan ko ito ilalagay? Dito muna sa baba. Ay, itlog pala yun. Ay. You have to... No! Just remove everything. Masarap kaya yung itlog. Doon mo ilalagay siya sa blue dapat. Pala. Oh, okay. Wait. Nakabalandra kasi yan dito sa screen. Okay, sorry sister. Let's put it there first. Yeah. So, yeah. Eh, yan naman ang ibinalandra mo. Okay, the next one is this. Okay, so you have to open this, open that, and then you'll see the gills, and then you have to pull them just like that. You still have the innards right here. Mga laman loob dyan, kailangan i-push out mo papunta dyan sa tummy part niya. And then, yan. Makukuha mo na yung mga maduduming part, yung mga bituka and everything. And then, so, if you guys are wondering why I know how to clean fish, nagtrabaho ako sa market for 10 years. Sa Zapote market for 10 years. Before, Natusok ka? Tusok ako si Amina. Charos. Ito pa yung pangalawa. Kung hindi nyo na-gets yung ginawa ko. I think dapat konting ganyan. Anyways, push it again like so. Ma'am, pwede pa open ng onti ng lid. Ay, matanggal ko na naman yung ano. Yung ba kinakain yung itlog? Sa atin kasi ng mga bata tayo, pinapakain tayo ng itlog ng ano. Mahirap kasi tayo. Talaga ba? So, mayaman ka na nga. Hindi naman. Medyo konting hirap ka lang. Baka Mahirap mag-upload na ka. mahirap. Okay. So, next one. Ganyan. So, ganyan lang. So, guys, if you want to know kung ano pang gusto niyo matutunan, comment down below. Good morning! We're gonna go for a swim again. Ano? Binibigay sa akin chinelas ko. Ang cute niya. Erin! Say hi, Erin! Psst. Hi! Kasara may pinto kasi may pumapasok She's na. so pretty. Hi, little one! Come here! Go, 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 Erin, go. Hey, hey. Di ba ito tayo dapat? Abante na, abante. Sisa, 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 Tingnan mo yung anak mo. Lizard yan? Oh! Is that a lizard? Ew! Lizard! Say hi. Kiss. Kiss, lizard. Kiss. Kiss mo, kiss. Oh, no, no, no! Babay ka lang, babay lang. Hey. Stress ka balay? Time to go back to Singapore. My happy days are over. I need to go back to my home country. Second home. Alis na tayo. Ito na ang aking luggage. And we're just going to have lunch
And I'm going. It's so sad, but I'll be back in 2 weeks. Or maybe in 3 weeks. Huwag kayo mag-aaway-aaway habang wala ako, ah. Pakita nyo naman na sibilisado kayo mga tao. Ikaw na bata ka, maging sibilisado ka. Pag ikaw na, naku po, Diyos ko po, Lord. Huwag mong ganyanin yan, matata. Puro tao. Uri maura. Uri maura. Bugak. 2 minutes. 2 minutes na lang, nandiyan yung grab. O tara na, 2 minutes na pala. Okay na? Nay! Tingnan nyo naman kakamadali ko. Tingnan nyo yung nangyari sa sapatos ko. Tingnan nyo yung medyas. Kaya ayoko ng gantong medyas. Kaya nandito yung ano. Bababa siguro habang naglalakad ako. Ba't ayaw mo magmedyo sa matino? Sa'yo to, hiniram ko na muna akong medyas pag pumunta. Kumuha ka na kasi doon. Ba't ba ganyan? Ayoko na, okay na to. Let's go, guys. Let's go. Oh. Don't get close to it. Kasi ito sa katawan. May design. That's so dirty. Come on. Okay ba kayo dyan, Mom? We're on our way to the mall. We're gonna have lunch. We're going to my town. Thank you, boss. Bye-bye. Dala ko na yung maleta ko kasi diretso na ako later. Right, Mom? Ay, ang cute ka na. Mom, sit down na. Dito ka na para hindi sila masikip. We're here at Hong Kong, Shanghai. May ganito rin sa Singapore. And we're gonna have our lunch. Ano gusto mo? RC01. RC01. Anong remarks? Wala kang ibang ano. Parang ang sarap na to. Can I see? Drinks mo? Wala? Mag-water na lang ako. Tapos mag-tiger tayo. Okay, sure. I think I'll have this. Set C. Ma'am, ano sa'yo? NDO2. Laki ng number ng Nikon. Pinalabas kami lahat nanay sa quadrangle para mailitan kami. Tapos yung pinapasok yung mga classmates ko lang pinaiwan. Eh kasi daw, parang ako yung inassign niya sa akin yung full class na i-manage ko. Parang gano'n. Tapos hindi ko na-manage kasi may mga nag-cutting, may mga lumalabas. Binabalikan niya yung high school life niya. Pinilikan niya kasi sa tingin sa palagay na ikaw yung pinaka-efficient at saka may capacity to lead. At ano kaya ako na rebelde sa kanya, hindi ako pumasok sa Nag-drugs ka sa class Hindi, niya. hindi ko siya pinasukan. Charot. Masarap. Yan. I haven't tried this before. Hindi talaga masarap yung mangga nila kahit anong luto ng kahit anong gawing luto. Siyempre. Pilipinas talaga. Siyempre, Pilipino Kaya ka. siguro Pero ayaw you, nilang if you palabas. try Australian, ano, masarap din daw. Hindi. Kaya ayaw nilang bawal ilabas yung mangga ng Malaysia. Bawal. Hindi masarap. Sabi ko kay Louie, siguro kasi mapapahiya yung bansa nila, wala kang kalasa lalo. Hindi kasi palagay ng bawat isang pride nila yun. Napakasarap ng para sa kanila. Kasi hindi sila sanay na natitikman yung product ng ibang lugar. This is how it looks like now after 2 seconds. So, a minute. Is that mine or yours? Yours. Charles Kimberly. Palabasin tayo rin. Hindi, papalabasin tayo. Pagiging niyo yun. Ang masarap talaga yun eh. Parang sa Pilipinas, pag umutot sa jeep, di na pinapansin. Pag umubo, lahat nakatingin sa'yo. They want freedom from all.
fish skin, guys. Let's try this. Yum. Bakit kung ito ba ginagawa ni Kuya Louie? Fish skin? Hindi. Saan nyo kinuha yung skin? Chicken skin. Ah. Guys, nakashare yung paborito kong leggings. Sobrang comfy na tong leggings. It's the best. They're the best leggings I've ever tried. Is that medium ba? Large yan ay. Ito na lang sa inyo, medium. Have? Meron silang Monday treats, guys. 23 ringgit for 1 dozen. Kano yun? Ganyan. Classified. Oh, That's nice. 7. 3. And then, ano ba yung mga in-order mo kanina? Blackjack. What's that? I have the Jackie Chan. I have the Oreology. Hi! Meron tayong Choco JCO craze going on. Mga patay gutom sa JCO. Sobrang mahal kasi na to guys sa sa Singapore. Imagine niyo $1.40 ang isa. Dito 23 ringgit isang dozen. So parang it works out to be $7 almost per dozen. So sobrang mura talaga. Kaya magpapasalubong tayo sa husband. What is she eating? Hey guys, so mag-isa na lang ako. Nag-aabang na ako ng aking boarding. Just waiting for our bus. And malungkot na naman. Hindi ako marunong gumamit ng phone pag nag-vlog kasi dito ako nakatingin sa mukha ko kaysa dito dapat. Ang hirap. Siyempre conscious ka, nakikita mo yung mukha mo. My bus is here. Next bus right there. Hey guys, so I just got back to Singapore from KL and I still need to work because I haven't finished some of the reports that I need to do. We're actually binging on these donuts. Ito ang dinner natin. So I need to end the vlog here because I need to work again. Bye!